Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag ka magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang maghabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos kang pakinabangan, biglang lalayo. Kaya huwag nang uulit pa. Eto na naman tayo. Kailan ka ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo na maniwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down. Girl, pumili ka kasi. Karamihan kasi na kung makuha madali. Madali lang magpakamot pag may nangate. Kaya ngayon pa lang mag-isip ka, te. Hey girl, just listen to me now. I say hey girl, huwag kang magpakaiba. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y magbago na. Look at all them guys in the club tonight. Pwede ka pa kasi maghanap ka.